Hello mga kabigel, welcome back po sa channel natin. Si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng kakaibang spicy Mighty Thor's Hammer. So yun po, sa akin na po ang kapangyarihan ni Mighty Thor. Tapos chicharong bulaklak po yan ho. Tapos may dito po yung ating rice. So dito po yung ating sauce. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Bang na po tayo. Pag naubos ko raw po ito, ay magiging nasa akin yung kapangyarihan ni Thor. Lagyan natin ng chicharong bulaklak. Kain po. Oh, sarap. Bigo. Spicy, masarap po. Sobrang kapal na laman. Tumatang yung chicharong bulaklak, bite size. Kaya madali pong kainin. Wow. Sobrang kapal ang laman, hanggang dito po yung sa ilalim. Excuse me po. Kain po.
Mm. Sarap po ng pagka-spicy. Hindi pa natin para mas medyo hindi po agas oras. Daming laman. Cattle. Ay, excuse po. Wala na pong laman, natuyot na. Sarap. Saka maubos natin. Lasa.
Sobrang dami. Pakalutong. Para tayong nag-challenge na. Excuse me po. Kapal po na laman.
Konti na lang po, mandali na natin. Sarap. Wow. Grabe pagkain natin, sarap. Last bite po tayo.